Narirealisar na kan gobyerno lokal kan Naga ang pangaturugan na makataonin barato asin desenteng paharong sa mga Nagenyos. Enot sa mga benepisyaryo kaini ang nakaistar sa gilid kan salog asin ikaduwa ang mga kwalipikadong trabahante kan LGU. Pero puun pa sa naini hulita sigun kay Alcalde Leni Robredo kabali sa pigpaplanuhan ninda na maibali ang mga paratukdo asin kapulisan sa syudad. May report si Joel Sugina. Formal lang niresibi kan 110 na mga City Hall employees na primerong batch na nag-qualify. Kadakli mga salary grade 1 to 14 na asin first-time home buyers ang mga liabi kan sa indang bagong housing unit sa Bella Vita, Naga sa Barangay Pacol. Talindong kang City Government Employees Housing Program, katuwang ang Pag-ibig Fund, asin ang Ayala Land Corporation, ang developer kang nasambit na low-cost housing project. Sa naging mensahe ni Alcalde Leni Robredo, ang Naga City Employees Housing may inisyal na 576 housing units sa Bella Vita, Naga. Sa paagi kang Pag-ibig Housing Loan, babayadan ka mga nasambit na empleyado sa affordable na 350,000 pesos ang kada unit na may subsidized interest rate na hababang 3% per annum para sa primerong 5 taon sa lindong kang Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o Expanded 4PH. Pinasalamatan ni Mayor Leni Robredo ang suporta asin tabang kang Pag-ibig Fund sa pamamayo ni Chief Executive Officer Marilyn Acosta asin kang Ayala Land Corporation sa panginut ni Deputy CEO Alexander Aguilar, maging ang Department of Human Settlement and Urban Development sa pamamayo ni Secretary Jose Ramon Aliling, ang Bella Vita asin ng Ayala Land Corporation asin ang Housing Settlement and Development Office sa marikas na pagproseso asin pag-deliver tulos kang resulta sa loob sa naning labi sa 2 bulan para man sa nasambit na proyekto naan manginginabang ang mga pamilya ka mga qualified City Hall employees. Pasalamat natin sa Pag-ibig kasi without them hindi mangyayari ito. Even if makakuha tayo ng offer sa Bella Vita to have this, hindi to kaya ng city government. Kaya lang to na naging totoo because of Pag-ibig. Sobrang laking bagay sa atin na yung Pag-ibig yung sumalo. Tapos yung terms na binigay sa atin, sobrang beneficial to the employees. Kasi yung 3% na housing loan, ang baba nun kumpara sa mga available in the market. Tapos yung presyo pang binigay sa atin, ang baba din. Kaya siya naging affordable. Kasi otherwise, kung mataas kasi, kahit kailangan mo, may available, pero kung mataas, hindi ka pa din kukuha. Kasi yung worry ng lahat, syempre ang priority, yung pagkain araw-araw, maka-school yung mga anak. Parang ang housing comes after mag-aral na yung mga bata. Pero because of the offer given to us by Bella Vita, tapos yung pagsalo ng Pag-ibig, naging possible ito. Na may bahay na sila, may take-home pa sila, makakapaaral pa sila ng mga anak. So talagang life-changing siya. Nilalauman na makukumpleto ang pag-take out kang total na 576 na mga housing units sa maabot na bulan na Oktubre 2026 para sa second batch ka mga qualified beneficiaries City Hall employees na kadakli Pag-ibig members. Yung Pag-ibig naman very meticulous eh. Ayaw niyang tumanggap ng unit na may diferensya. So hindi niya ina-approve yung mga units na may mga diferensya. So sa atin naman, naiintindihan natin na matagal talaga eh. Matagal talaga yung assessment. Pero sa atin, parang okay lang. In fact, miracle na nahabol ito 2 months, just 2 months after nung pag-sign natin ng MOU. Yaon man ang mga taga-Social Housing Finance Corporation na nag-award man ning mga tseke para sa tulong homeowners associations, partikular sa Mabulo Village HOA Incorporated Phase 1, Mabulo Village HOA Incorporated Phase 2, asin sa St. Joseph HOA Incorporated. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sugina. Naga Ngunyan. Ika, ako, kita, ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.